Allahu akbar, Allahu akbar. Tadi na ekatano patigin. Na tingin na ayat tingin na ekapata ridwaya kana ko mga umataka adi kung ko ya Rasulullah na kana yudawimu ala tahara na syotaw ala layunian lulumpiw na ginawa niya sosotin niya na ginawa niyan. Allahu akbar. Aman na layunian lulumpiw na ginawa niyan. Anto na po nang una nakapulumpiw ang nakapagabedas. Adi man ang nakapagabedas dadi na una niya nakapulumpiw. Ayun na pusuti na ka na intirwa lawas ka. Na yan po nakapusuti ang kau na para ko Allah. Para ko Allah. Kaya nung ka po nakimagabdas kasimbaan na kaswallah. Tama na manong amang ito. Dadi yan po nakikabdas, dadi tanong katawan. Na miya kalalay niya bunong adi tanong katawan. Di nga na natawa, sumasan na kung natiyan niya na. So tingin wa makaato na. Adi gagawa ka rin milig sago semi kawa. Dahil kaya malabulong yan na abdas. Pagabdas ka, kami ada. Miya control na. O mana ka maganda mamaliw, dadi ka nuli nga lang nga. O mana ka magabdas ako. Miya control. Miya kapagabdas. Mata na. Oh, ha? Dadi ang oripan Allah. Tiyan na, ya, tugu rasulaya iblis. Antap ni mga ridway ka kung mga umatak. Pamanay sa no to so, kaya na yung dawi mo ala tahara. Mapasangin ka panumpiyo. Na isang pinakyan kaya mga bay nakatanong tatanos niya na ginawa niyan. Basta kaya ba iya tatanos niya na ginawa niyan. Napadanan ako'y amanan niyan na makukuha niya sa kapulumpiyo. Laburong ni Gira Ramadan, ayami alu nabi, natina mami imra'atun tatlubu rida zawjaha fi Ramadan. Da'at tugu nabi ababay aigra Ramadan. Na dinan di panunwatan si karuman niyan sa kapapakapya ginawa niyan. Kaulan-ulan Ramadan. Na ayat tu nabi imbalasan wallah na illa walaha Maryam wa Asiya na ayat ng padiyan ko surga wallah na so Maryam ako so siti Asiya pamanaus ka babay na ayat nga di kakamutan na sawalay para mo kay karumang ka na pamakambatuang ang Diyos spring ka mas mapiyak man na pagkabura ka ababay o bangak man ni palalakaw na di mapiyak mas mapiyak man siya babay na pagkaburo na mamuti karuman niya adi sa tabi din na kaburo ni karuman niya na mama-amamo ay buah pagkabon niya no nakatingko. Madap man nabitik ta. Madap man awet palawer. Madap man ay pikasintuin. Nagira ko minwa sa lanan niyo gagulan na nawato. Natiago niya si amanan niya nasunat kap na biunian. Nini ko niya sa tiyan niya. Kumanda ka sa maganda sobra siya pagkabon na niya pakatot. Iya pa nga ba sa tanong niya pakatot na doon makay di kapamara kaya. Wala niya nga matok. Kuya ba pagkupa ka. Tadi na kana aba kana ka basta aba ba sosyodit niya na ginawa niya. Mata na kay kakalimu ka wallah. At bago gato nakatabi sa mga babay si tatlo sa kurwasti sa ada babayrong. Ayo tumuro ako kan namya sintarawano. Namada ka na tabi at ilang mata niya nakadin mabugadang sa kamo go. At pero nung nikaroman ni na aray pero ko di man nato na matang ini ya kuno kamo go. Nakanapuno ba sa kanila katalukan din na. Namada ka lang pera ng itang, tina ba kamalay ito kung paano siya pa nga mo? Kapiyas kabi ba siya gumiga? Uy, nakalabar kanwanan mawag. Aos to, naupo na ka susunito aginawan ka, aparakit karuman ka, nasabing sa kapapakapi aginawin karuman ka, kung kapagkailan nila ka nabalasan kung Allah. Labaro ng Ramadan. Kapagkaiman na miyakwang ka ang koto balas. Di kani mabanugan so kita kapagkiswati karuman ka amama sa Ramadan. Nagkapagkaiman ni Gira miyak masya karuman ka amama, na ana awidin na sila, na inisya na ka, na are. Dari miyak nga mano, nanto ni kidio, na dito man ang otaka pag-ising na kikarumangan na pagpakapya-pya ginawa niya. Nanto ni kidio sa nga naman no kapya masangka, adubo, o tenola, o piaron, o papahan. Magumya siya karumangan na suminsya may ito at aditota. Namanya kapi aginawang ka. Mama, nabiya na siyang wala ababay. Katik ni kaki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasa kamabu mama na wana minyo mga kapanganang kan. Nauna butawan ng kasapurot kay karumang ka mama. Karumang ka ababay. Di nga po nakitotonduga. Minyo mga ipanganang nasa siya ni Kidiyo ni karumang kababay. Ini pamamagay niyan, pito kadiyan. Nasa mabubabay, napamamagay ko na lamang ko si karumang kaamama. Agya may mabuha, may mamagay ka pa na. Tamang ko ni karumang akin niya. Nahihirap sa kapang. Niya kapatayakan mo. Agya madakal magkuman na tabi at taababay ang maday gagaw na di mamamagaya. Dahil lang makamasya karumang niya na mausya sa dan na ayawida ka na mapasang ikapangalim mo sa babay. Nasa mama na dalo. Maka mamag siya rawan na ilang kapamuli karuman na bumi na iilinip, iilinumamo.
Dua, telu, empat, lima. Sama nila sa pulau talubul. Misay, so warwana sa pulau talubul. Tingin karumannya, lihatay tano. Itapan mga bumabagi kami bilang yakman. Paman na tugan na kaapawer ke karumang kaababe. Pero nabi, ada makna na hadith. Basta asyubabay na di mamamagay sa panganangkan. Nasaday sa balasyan na anatumpo kong na mama. Kenapa si karumang ababay? Kainom niya kapanadaga sa panganangkan. Kasaka manimisuga taro na niya kakuha kong sa balas. Ayos na pinambakon magbubabay. Sa iside karumang ka. Bata man siya iside ini rampat ka na ini pamamagay ka. Iya kapati ka no. Makapasa tirawin, namanya di Jawa lain, naya kapuganya ni gila tirawin. Namun turu ko namisan, apinyo niya na makna ko nang apya masalin na sida. Namises, ada seseda apya masakan, sida karon. Atagin mo siya lang kami ni pamamagay. Na inubay nga siya karong mga mama, apya mo siya tanang kamabo. Are, pumati tanong manong. Pagalan tanong dunia, putaw sa dunia, tinaway ba? Anto na ito? Natigay na siya pa nga nanganan, ako na kami ni pamamagay. Dobo ang mamaya lang ba? Natinaway ba? Patay kamabo. Pakai bukan dunia kabel. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ulama kau nak yang buat. Allahu Akbar. Hey, lagu ni mantu adik ke bulan Ramadan. Ate, iman tu napia nakasuma padi sangkaya aduaran nau apia saidigen. Ate si cirwa mana san mababali jaidigen ni gerawan samutai sawale nero. Na baba gue na puna ko saidigen na ina ko pada mga Ramadan. Na di agay sanu na mga siaping na di amarket na di kerengitan na maranaw. Dahil namin sana kalau tak ada kaya kana maranaw pumamasan. Hindi makali magawi ka punang jaidigen. Na sumiwa ko masama rawi, na rawi mamamasa dada gida tao. Na sisasagira na mga padiyan nun. Uway. Asi sango tasabo kulud, apa dino ni mayor mahul. Dada gida mga tao na. Ano na jumata kay suwar kay simengan. Nati ka na tanay natina ni datar man niya kanipis pumas. Nati ka na datar besar yung masiman to ang gana. Na ay dapat takono sa kaakaluluwagan na kaluluwagan. Ay apitero nabi na yadul ma'ati al-uliya. So lima ama pasangi hapa mamagay na dinalilima ama puro. Wa ibada bima ta'ud. Na igiraat mo nabi po mamagay ka. Na unay kasupagpagparna ka. Ummuka, sinaka, wa abaka, nasiyamaka, wa uktaka, nasibabayin ka, wa akaka, nasipagarin ka, wa adnaka, nasumadasig ka, summa adnak, nasumadasig ka to nabi sallallahu alaihi wasallam. Napiato siya na kanina ko may kalimad niya karamadan, o may kanam karamadan. Dapat maulo lang marawi. Nanamya bala ka na mama ginawa kan tina ade. Alin ba siya tiga ka na garino ka na. Natinante kataw na ka adi magibagi sa zakat na introduce na kong kau. Tiga na dia ka na kataw, ka na bala na dinya ka tadi ka gitu deh. Natina matang wala din ka dia ka sa kanigya ka. Perang ko na ka putir wa karakon. Lagi ang ginawa ita. Nasulit